bayaran ng GCREDIT ng GCASH. New updates for 2022. Watch this video. Hi guys, in this video, ituturo ko sa inyo yung bagong update ng GCREDIT, yung sa kanilang payment. Kung paano na tayo magbabayad sa GCREDIT. May bago po silang setup doon. I-check po natin. Discover nga po natin kung anong meron sa GCREDIT ngayon on how to pay it. Kasi naka-due na po ngayon ang aking GCREDIT sa GCASH. So, click GCASH. Kung wala ka pang GCASH, mag-download ka na ng GCASH account sa iyong Play Store or sa App Store. Wait natin. So, yan. Enter your PIN. So, once na enter mo na ang PIN, papupunta ka na sa GCASH. Nandito na po ang aking available balance. Remind me later. So, dito, meron tayong available balance na 3,295.48. Ang gagawin natin guys, babayaran natin ng GCREDIT. Yung GCREDIT na hiniram po natin yung previous month. So ngayon, naka-due date na siya. So bayaran po natin. So dito sa taas, nandito ang balance. Check natin ang GCREDIT. So as you can see, nakita po natin ang aking available credit na 3,179. So dito, check po natin yung GCREDIT dito sa icon sa baba naman. So makita po natin yan sa GCash services. Nakalagay dito, your due date is today. Pay your GCREDIT dues to prevent penalties and further interest. Failure to pay on time will result to auto deduction from incoming funds and your wallet balance. So guys, pag hindi ka nakabayad o kakaroon ka ng auto deduction kung magkano ang laman ng iyong GCREDIT, papasok yon sa payment. So, as you can see, ang nagamit po natin ay 2,935.83. Meron po akong remaining credit limit na 3,179 and the credit limit ko ay 6,000. So, dito, ang aking credit limit ay 6,000. My billing details is from April 18 to May 17. So, nakalagay dito yung unpaid charges amounting to 2,821 and then meron tayong interest due na 114.83. So, ang total amount ko po is 2,935.83. Ang kagandahan ngayon sa GCREDIT, nagkakaroon sila ng minimum amount due na 537.98. So, pwede po pala tayo magbayad dito ng 537.98. Kaya lang po, magkakaroon niya ng additional charges. So, mas maganda, bayaran mo na lahat ang nagamit mong GCREDIT limit. So, dito, sa credit account details natin, nandito na yung iyong my G-score, account number, interest rate na 5% in 30 days. So, bayaran na po natin ang GCREDIT. So, dito lalagay po natin yung ating amount, kung magkano yung babayaran mong amount. So, ang lalagay na lang natin dito sa ating total due ba or ang minimum due. So, ang babayaran ko po ay ang total due. So, pwede na po pala dito magbayad ng minimum due. Ayan po. So, eto na. I-click na po natin ang next para ma-proceed tayo sa payment. Next. Yan. Ito na ang confirmation. You're about to pay the amount of 2,935.83 using your GCash. So, please review to ensure that the details are correct before you proceed. So, click na natin ang confirm. So, yan. Na-confirm na natin. Wait natin. So, nandito na ang ating reference number. Naging successful po ang ating GCREDIT use. And the day-to-day, ayan, nakikita nyo na ang ating GCREDIT payment and the reference number. So, i-download mo yan. Once na download mo yan, masisave yan sa gallery to view the image version of the transaction receipt. So, meron ka ng resibo, click mo lang OK. So, yan. So, X na po natin. So, yan.
So as you can see again, nakita nyo ang aking available balance na nabawasan. Naging 359.65 na lang po. So ganito lang po ngayon kasimple ang pagbabayad dito sa GCREDIT. So once na ikaw ay nanghiram sa GCREDIT, mas magandang bayaran mo na para ma-avoid mo ang additional charges and penalty.